Happy Sunday mga kamamshi, at dahil Sunday ngayon, ayan at tinanghali na naman tayo ng gising. Pero kung mapapansin nyo, bukas na yung tindahan natin at malinis na rin yung labas. Nauna na kasing magising si Ate Reka, kaya siya na yung nag-open ng tindahan. Tapos yung asawa ko, halos magkasunuran lang naman kami, kaya sabi ko nga sa kanya is bumili ng lutuing pansit. Pero paglabas ko, wala pa rin nabili dahil wala na raw bilihin kay Ate Tata. At ito nga, nadatnan ko sa tindahan, naglaminate pala yung anak ko ng ID. Bale, may first customer na kagad siya sa pagpapalaminate. Kaya ayan, sabi ng asawa ko, dahil wala siya nabili kina Ate Tata, doon na lang daw kami bumili sa may padyakan. At ito na nga mga kamamshi, papunta na kami dito sa may pedikaban. Dito kami bibili ng lutuing pansit. 7 AM pa lang yan mga kamamshi, kaya tingnan nyo naman, hitik na hitik pa yung mga paninda ni Kuya Ronron. Pero napakabilis lang mabili niya mga kamamshi, siguro tanghali pa lang wala na kaagad yan. Pero hindi naman yung sinadya namin, hindi yung mga baboy na yan, kundi pansit. Ayan, at saka naghanap din yung asawa ko ng repolyo o pichay. Kaya na mga kamamshi, binayaran na namin. Imbis na chicharon niya yung nahanap namin, taba na lang yung inalok ni ate. Binayaran namin sa lutuing pansit namin is 84 pesos. Tapos naghanap kami ng buns. Masarap kasing pares ang tinapay na buns at saka pansit. Marami kasing bakery dito mga kamamshi. Kaya ayan, dito na lang din kami bumili sa malapit. Nakabili ako ng 2 balot na buns. At ito na nga mga kamamshi, ayan at nakarating na tayo dito. Naabutan ko yung anak ko naglalaro ng bola. Sabi ko, bakit hindi pa nilabas yung mga chichirya at mga mani? Sabi ng anak ko, linggo ngayon mamaya lang magsasarado tayo. Tuwing linggo kasi mga kamamshi, nagsasarado tayo ng tindahan. Tuwing 9:30 AM, sarado na dahil magsisimba tayo hanggang 12. Pero pagdating natin galing sa simbahan, nagbubukas din naman tayo agad. Ayan, at nag-alaga rin ang anak ko ng daga. Samantalang may alaga siyang 2 pusa. Buti na lang talaga yung 2 pusa ko is mahaba-haba ang pasensya. At may pagpipigil siguro sa sarili. Pero nung umpisa talagang dala namin dito sa mabait na to is talagang tuwang-tuwa kami sa mga pusa kasi gigil na gigil sila. Pero ngayon hindi na, halos 1 linggo na rin tumabait dito. Tingin-tingin na lang sila. At ito ng mga asawa ko, lakas ng tama. Ayan, at picture ko daw siya. Ang hindi niya alam, hindi lang picture yung ginawa ko, kundi video pa. Ituloy yung customer ko natawa sa kanya. At pagpatak ng hapon mga kamamshi, nakasimba na tayo niyan ha. Siguro mga 4 AM or 5 AM na niyan. Pupunta naman tayo kay Pure Gold. Bale, ang bantay ng tindahan ko ngayon is yung pangalawa kong anak. Kasi yung panganay ko sinama ng kaibigan, pumunta sila ng SM. At ayun mga kamamshi, pagpasensyahan nyo na, pinopromote ko lang yung t-shirt ko. Syempre may nakalagay na Teresa Bisaya sa likod. Matagal na tong damit ko mga kamamshi, bali nagpagawa ko niyang 13 pieces. Pero first time ko itong sinuot kasi akala ko hindi kakasya sa akin. Abay, kasya rin pala. Pero andito na pala tayo mga kamamshi, hindi ako nag-aalam, andito na tayo kay Pure Gold Di Paro. Konting clips lang naman ipapakita ko sa inyo mga kamamshi. Gagawa ko ng full video nito dahil marami akong kwento. At ayun na mga kamamshi, hakot-hakot na tayo at nagulat nga ako dahil napakaraming tao. Napaisip tuloy ako kung anong petsa ngayon. Dahil talaga naman, napakaraming tao. Akala mo ba day 1? Nahakot day. Pero kahit ganyan, hindi tayo pakakabog. Ayan, at tuloy pa rin nating pag-grocery. At syempre, kailangan makasama rin tayo sa video. Pero kailangan magpakita rin ng videographer. Napaisip tuloy ako, sabi ko, ako ba yung bida dito sa aking channel? O ako lang talaga yung videographer? At dahil hindi ko alam yung sagot, sinagot ko na lang din yung sarili ko. Sabi ko na lang, syempre, yung mga manonood ko yung mga bida. Sabi ko na lang tuloy, syempre, dapat yung bida is yung mga manonood ko. Kasi paano naman tayo magiging bida kung wala namang manonood? Tama, di ba mga kamamshi? Kaya syempre, lahat tayo bida. Yung ating videographer at saka syempre yung ating mga viewers. Minsan tuloy parang yung asawa ko yung bida kasi siya na lang lagi nakukuhanan ko ng video. Pero syempre hindi tayo patatalo.